This is the first travel vlog na naka-under MGCQ yung Camarines Sur. So ano yung MGCQ? Modified General Community Quarantine. So guys, pag-usapan natin kung paano ba makapunta rito. So montage video, pasok. So, pag-usapin natin dito guys. So guys, yung entrance fee dito per head is 15 pesos. So hindi ko pa pala nasasabi sa inyo kung ano yung pupuntahan namin. So ito yung Bagakay. Bagakay ano? Bakakay? Jigaro to? Bakakay to? Bakakay. Ano talaga? Bakakay. So guys, naglalakad na kami. So umalis kami doon ng 2:29. And papunta po kami ngayon sa sinasabing Twin Falls ng Bato. So location niya is Barangay Kutmun. Barangay Kutmun, Bato, Camarines Sur. Sana magandang kayo dito sa pupuntahan namin. And so guys, naglalakad pa rin kami. And sana magustuhan yung pupuntahan naming falls. Ito ay isa sa pinupuntahan ng mga tao dito. So malapit na po kaming makarating sa aming destinasyon. And guys, nawala lang po kami ng konti kasi ulis po kami ng Pilis 11:45. So nakarating po kami sa dapat sana, kasi yung biyahe dapat mag-iisang oras lang, mahigit. Diretso lang. Pero nagkamali po kami ng tinahak na daan. So bumalik pa po kami. So nag-consume ulit kami ng mga 30 minutes. Duman no. Parang ko lang, di ko ato picture ang baga, babae. So yun, Mike. So ito na po yung ilog na connected dun sa falls. So yan guys, malapit na tayo. And kaunting lakad na lang, kaunting minuto na lang ay nandun na tayo sa ating destinasyon. So yung papunta rito, naglalakad ka lang naman talaga. Pero guys, kung naka sports kayo, kaya naman yung sports na ano, sports ano, sports motor. So yung sports motor, pasok na pasok, pero dun na lang sa ano, hindi na makakatawid dito sa ilog. So yan mga Madayan. So pakilala ko ulit sa inyo yung mga kasama ko dito, si Madayan na Wayne. Yes, Madayan Wayne, halika dito. Wayne, ano dun mo ito? So si Madayan na Wayne. Yes, Madayan na Nico. Mga layasun. Yes. Yes sir. Kami po yung magkakasama. So ulitin ko po, this is the first travel vlog
na naka-under MGCQ yung Camarines Sur. So ano yung MGCQ? Modified General Community Quarantine. So wala po kaming mask kasi nasa bundok naman po kami. Sino ba naman mag-aakalang merong COVID dito? So, wala naman ata, di ba? So kung may naririnig po kayong sumisigaw, yun ay patunay na malapit na kami. And yan, konti na lang po guys. Nandito na kami. So ano lang po sa inyo, na sana mag-ingat kayo dahil madulas po yung dadaanan pababa. So guys, nakikita na namin yung Twin Falls. So kaunti na lang po yung mga tao rito. Diretso na. So mukha pong nahihiya po si Kuya Nico. So saan po ba tayo So ito na guys, andito na kami. So time check po guys, simula nung naglakad kami. So ngayon ay 2:46 na. So naglakad po kami ng 18 minutes. Terang minutes to? Saan kita mapis to? Montage video. Pasok. So tapos na po kaming maligo guys. So bali pauwi na po kami. Hanggang dito na lang po tayo, no? So napakita ko na din po yung montage video ng lugar. And so yan, tapos na po kami. So huwag niyo pong kakalimutan na please subscribe to Magalang! And hit ang like button. Pati na rin po ang bell para naman po ma-update kayo sa aking mga bagong uploads. And mas marami pa po tayong mapupuntahan na lugar. So maraming salamat po. Bye bye. Yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make it